gagamitin kong contour. For today's vlog. Stars, I'm a fool for your love. Inspired makeup. So, hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Jaira. So, for today's vlog ay magme-makeup na naman tayo mga Zai. So, ang gagawin nating look ay inspired makeup look by Leticia. So, yun, I know na kilala niyo siya kasi isa siyang sikat na makeup vlogger. So, yun. So, na-inspired talaga ako sa kanya kasi ang galing niyang mag-makeup at na-inspired talaga ako sa makeup ni Leticia kasi napakaganda niya at simpleng-simple lang talaga siya. So, yun. Without further ado, let's get started. So guys, naglagat ako ng contact lens. So yun, yun lang po, share ko lang. So, ang gagamitin kong foundation is itong Fit Me. Sorry, hindi pa ako beauty guru o ano. Hindi pa ako marunong mag ganyan-ganyan. So yun, itong matte poreless in the shade 128 Warlord. So ito po yung ginagamit ko kasi gusto ko ito. At bagay siya sa kulay ko. So yun. So yun guys, sobrang fan ko talaga ako nito siya. Kasi sobrang nakaka-inspire ko talaga siya. Dahil magaling siyang mag-makeup at favorite vlogger ko din siya. Lagi ko siyang pinanonood sa mga vlog niya. At yun, sobrang na-amaze talaga ako sa kagandahan niya. So yun. Kaya po ako nagpa-short hair kasi trip ko lang. Kasi yung buhok ko, nasira siya guys. Mukha siyang bunot. Alam niyo ba yung bunot? So yun. Mag-eyebrow tayo guys. So ang gagamitin nating eyebrow is so ito Michido. So guys, hindi po talaga ako magaling mag so pasensya niyo na lang. So guys, pagpasensyahan niyo na kung hindi ako marunong mag-kilay. So tapos na ba ako magkilay ng sa ating isa? Hindi pa pala ako tapos. So, dito naman tayo sa ating isa. So magko-concealer lang ako guys at lalagyan ko din tong aking kilay na concealer. So yun. Ay, by the way, ang ginagamit kong concealer is itong Maybelline. So sorry po sa kamay ko. Kasi napakalinis. So, takpan lang natin itong mga marks sa aking pagmumukha. Para hindi naman tayo mukhang yun. So, i-blend na natin to yung concealer natin. So, kailangan talagang takpan natin yung ating eye bags na mukhang napakalaki. Mukhang kukunin ako ng liwanag ah. So sorry guys kung dito ako tumitingin kasi dito talaga yung salamin ko at kapag dito ako titingin hindi po talaga ako beauty guru so nagbibida-bidahan lang po ako. So yun, huwag nyo nang akong husgahan kasi hindi talaga ako magaling mag-makeup. Kaya po ako na-inspire sa Leticia kasi ang galing niya mag-makeup no. Kayang-kaya niya talagang bilahin niyo yung mga artista kahit hindi artista mga ano. So na-amaze po talaga ako sa kanyang talent. Kaya na-inspire ako sa kanya. Kaya bumalik ako sa pag-vlog dahil sa kanya. So yun. Next is magpo-contour tayong Zai. So, ang gagamitin kong contour Wala kayo walang control. So at dahil po, hindi ako nag-iingat. Ito po ang nangyari sa ating talent. So, hindi ko guys.
aking makeup. So, magkukontour na tayo mga zay. So guys, nilagyan ko na yung ng contour yung ilong ko para naman tumangos. Kasi, as you can see, napaka-flat ng nose ko. So, yun. So, maglalagay na ako ng powder dito, at dito. Basta maglalagay ako ng powder ni Yun. So, guys, ilalagay ko palang powder is itong Nichido. So, mukha na po tayong ano dyan. Mukha na po tayong ongo dito. So, mag-eyeshadow na tayo mga zay. Ang gagamitin kong eyeshadow is itong MAC Professional Makeup Char. Professional, hindi naman professional. So, ito po yung shade nila. So, ang dami pong pagpipilian. Gago! Ipipilian. So, ang dami po kayong pagpipilian. So, meron pa dito. So, di ba? Ang dami. Ito ang gagamitin kong shade. Basta, makikita niyo lang. So, dito ulit ako titingin, guys. At pasensya na kung hindi ako dyan makakatingin. Kasi hindi po talaga ako magaling mag-makeup na. So, nagmamagaling lang po talaga ako. Gago! So, tapos na po tayong mag-eyeshadow. So, blush on lang tayo mazay. So, ang gagamitin kong blush on is itong Curline in the shade Rosy Cheek. Ang susunod po ay maglalagay ako dito. At kung anong ginamit ko dito, yun din yung gagamitin ko para sa akin. Dito. So, hindi talaga ako marunong mag-ito. Pasensya na din. So, tapos ko nang nalagyan. So, yun. Tapos na ako mag-makeup. So, mag-highlight na po ako, guys. So, ang gagamitin kong highlighter is itong Pop Studio. Mag-lipstick tayo mga zay. So, guys, ang gagamitin kong lipstick is itong Nichido. So, hindi siya test mo guys. Tapos na po tayo mag-lipstick. So, i-color ko lang yung lashes ko. So, magmamaskara tayo, guys. Ang gagamitin kong mascara is itong BYS Mascara Waterproof. I-off-cam ko na lang yung paglalagyan ng lashes kasi hindi ako marunong maglagay. So, yun. So, hi guys. Tapos na pa ako mag-makeup. So, magbibihis lang ako at maglalagay ako ng wig. So, yun. So, hi guys. This is my final look. So, as you can see, hindi po talaga ako marunong mag-makeup. So, ito lang po yung kaya kong gawin sa aking pagmumukha. So, sana naman magustuhan niyo to at mag-subscribe kayo sa YouTube. Charot.
on August 12. So, just be updated to my TikTok account guys kasi doon ko i-announce yung winners. So, yun lang po. So, yun. Stay safe guys. Bye, God bless. Love you all. So guys, dito ko na po in yung aking vlog. So don't forget to subscribe to my YouTube channel. And don't forget to hit the bell button below para ma-update kayo sa aking pinagagawa sa aking buhay. So, yun lang po.